Ayan mga ka-vlogs, full moon. Ganda. Pick up tayo ng mga ka-vlogs. Ayan. Saan ako? Ayan. Pick up pala tayo ng rollerblades. Ayan, kasi may mga nakita ko sa marketplace. Ayan, mga free. Hindi ka mapili. Ka-size ko naman yung rollerblades for free. First I think nilagay niya ng $20, tapos ngayon lang bumili, so sabi niya free. Nag-message naman ako, baka magamit natin ngayong summer yung rollerblades. Parang ice skate siya, inline skates, pero mga gulong, so I'm sure alam niya yan. Ayan mga ka-vlogs, yung nakuha nating rollerblades. Sabi niya I might need new wheels. It's a little old, but that will do the trick. Matuto tayo niyan. Ayan mga ka-vlogs. Magandang araw mga ka-vlogs. Kumusta kayo dyan? Isang magandang araw din ngayon, dahil ngayon ay maaraw. 4 na tao na mula sa Ayan, punta tayo ngayon sa swimming pool at tayo magsasauna at hatab uli. By the way, malapit na akong mag-gradual return to work. So this vlog, I'm gonna try to speak all English and see how it goes, because I'm going to be speaking in English when I go back to work. So I hope you guys will like my accent, my Filipino accent, especially from the Filipinos. Please bash me if you want with my accent, 'cause I'd like to know how my accent is. Alright, so here we are on the way to the entrance. Yeah, okay, look at that. I'll show you something. Oh, look at that. There's a hybrid or electric. And an electric charger. How does it work? Oh, okay, this is charge point. Look. And then go like that. Available, complete. Tap your phone. Okay, it's all interact. Wow, high tech. They're building another condo here with a balcony. Wonder how much those condos are, or maybe it's a hotel. Looks like it's a condo. It's a good investment. Right. So this truck here. That's our famous Big Little Ben clock, and this is our Canfor pool, leisure pool, and that's Terry Fox right there. All right, welcome. Tapos lang natin mag-sauna, mag-swim. Yan, feeling refreshed.
Yan mga ka-vlogs, binabad natin sa bulgogi sauce. I think isang araw kalahati na siyang nakababad. Ang ginawa ko is i-air fryer ko muna ng 20 minutes at around 360 degrees. Tapos pag medyo brown na yung each sides, binaliktad ko at around 11 minutes. Ay ilipat natin siya dito sa baking tray with aluminum foil para i-bake natin, tapos isama natin yung sauce para may tayong sarsa. Sarap yan. Yung mga ka-vlogs, yung mga first batch na painit natin, hintayin natin ang next batch, tapos saka natin lagay sa oven. Set natin ng 1 hour at 350 degrees. Chicken natin mga ka-vlogs, no? Ayan, ang dula pa. Maganda yung may mga brown na itsura. Nasa 11:35, nilagay ko ng 18 minutes. Baliktad natin yan after 10 or 9 minutes. Ayan, 9 minutes and 40 seconds. Check na natin mga ka-vlogs. Ating ibaliktad. Ayan, ang ganda ng kulay, oh. Ayan ang pagkabaliktad mga ka-vlogs, oh. Ang ginamit pala natin dito ay chicken thighs na galing sa Costco. So mga around I think 24 something, $25 more or less. Okay, marami siya, siguro I think mga 20 pieces, something like that. Guesstimate ko lang. Ayan, lagay na natin. Ayan, hintayin natin. Pag natapos na yan, check natin around 4 minutes, 5 minutes. Kasi baka masunog. Yung part na sunog is yung tutong ng skin, ano yun eh, cancerous yun eh. Kaya parang uling. Huwag nyo ingest yun mga ka-vlogs, kasi cause of cancer yan. Nilagay muna natin ang first batch, habang nagpi-preheat. Tapos pagkatapos ng galing sa air fryer, ilagay na natin sa stove. Ayan, mga 1 oras. Tapos check lang before that, kasi baka masyadong overcook at malambot. Pero okay lang, mas gusto ko naman mga ganun. Gusto ni Esme rin na malambot ang meat. Hindi literally po baka kung ano naman nasa isip nyo. Joke lang. Ayan mga ka-vlogs pala, nagpagawa ako ng cup dito sa local embroidery shop. Ayan, nakalagay YouTube sa likod, and RobTVFilCanLife. Ayan, pati yung kulay itim, black camo. Ayan, and then YouTube sa likod, and yan, black camo and green camouflage. Check-in natin around 5 minutes na, 5:13. Ayan, pwede na ata yan. Mga 2 minutes pa. Ayan mga ka-vlogs, habang tayo naghihintay, makaya tayo ng chicharon na gawa ni Kajepo. Ayan. Ng mga first batch, $3 isang ziplock na ganyan. Ngayon $5 na mga ka-vlogs, kasi nagtaas na rin ang mga bilihin, kaya pero sarap siya, homemade, sulit. Sa mga gustong mag-order kay Kajepong, yan, comment kayo sa channel niya, Kajepong TV. Ayan, parinig ko lang kung gaano ka lutong, kaya kasarap. Yeah. Sarap.
Naalis ko yung fat part para sa hindi ko ma-ingest yung cholesterol ba. But yung balat ng lutong, ang lutong. Sarap. Ayan, mga 2 minutes na mga ka-vlogs. Ayan, medyo ano na brown yun. So ilagay na natin siya sa stove, sa oven. Ayan mga ka-vlogs, ano, nilagay ko na dyan habang umiinit. Hintay tayo ng mga cook time natin is 45 minutes na lang. Maluto na yan, 45 minutes kasi luto na yung sa labas eh. Ay mga ka-vlogs, kinuha ko yung chicken skin. Tikman natin, sample. Matamis-tamis. Mapasana po. Lasang bulgogi. Sarap. Wow. Ayan, check natin mga ka-vlogs. Ayan, titira natin minutes. 32 minutes. Ayan, oh. Ito-luto na siya. Sarap niyan. Siguro bawasan natin ng 10 minutes kasi parang luto na siya. Ayan, ba masunog. Matulad pa sa pinapanood namin kay Kainags. Picnic siya sa farm. Nasunog ang kanilang nilutong baboy. Shoutout kay Kainags. Sana mapanood mo to. Checkin natin mga ka-vlogs. Ayan, 8 minutes na lang. Uy, luto na. Patayin na natin. Stop. Ayan. Ayan mga vlogs, kain tayo. Brown rice, tsaka yung ating binake through air fryer first and then bake. Alright, na minarinate sa bulgogi sauce habang nakikinig tayo kay Kainags. Bakit ko na si rice kanina eh. Mamaya Suliman Vlog. Napanood natin yan. Yan mga ka-vlogs, oh. Kain tayo. Nagtatawa naman ako dito kay Kainags. Kain tayo. Mayroong kimchi, tsaka tara. Siguralawa kami ng chicken. Lati sa 5. Ay, kaya pala tayo kanina, mabihira, masisira tayo natin. Bira tayo ng bira, ano tayo pala naman apoy kanina, mabihira. Yan. Nandito lang muna. Yan mga ka-vlog, ito na lang natira. Kumakain, oh. Yan, oh, enjoy na enjoy, oh. Wow, meron pa siyang Caesar. Ayan, oh. Uy. Papakain niya kay, kay Roy. Yan, nagpainit tayo ng mainit na tubig. Tapos gawa tayo ng Japanese tea. Dalawa lang. Dalawa lang yung nainom eh.
natin green tea. Yan. Naman tayo ng Carino family. Habang nag-green tea tayo bago matulog. Tapos kung may time pa, Suliman vlog naman. Team Suliman, ka-team. Magiging palaban kung alam mo mas may tama ka. Diba? Kung may alam mo namang mali ka, tanggapin na lang. Hindi ako tama? Tama-tamaan mamaya. Siguro. Para mga ka-vlogs. Mag-hot tea tayo. Hot tea. Pag sa restaurant, pag kayong magkakaibigan, orderin nyo hot tea. Bakit ka mo? Kasi mag-hati-hati kayo ng bayad.